Hi guys, ito yung tumama na nga dito. Ito yung night market pala ng ng multinational village sa Paranaque. Itong nangyari. Dahil sa tumama yung bagyo ngayon eh. Yan. Yan. Wasak lahat ng mga tulda nila. Ayun, yung mga puno ito, naglaglagan na rin oh. Pati yung nila, tawag doon. Yung bakod nila na yero. Yan, naglabas na ito eh. Yan. Lakas ng hangin. Ito, wasak na. Naubos na talaga. Ayan oh. Wala natira. Yan. Punit na. Ito, tumba na rin. Ito, walang natira. Wasak na. Ayun. Wala na. Ngayon sana, night market ngayon. Sabado Linggo dito. Ay paano to, wasak lahat ng mga tolda dito. Yan. Oh. Yun. Wala na. Sayang oh. Yan. Sige guys, ito lang. Mamaya may video pa ko uli. Tingnan natin dito. Ayan oh. Ito natumbak. Ano yun? Okay pa to kanina eh. Ay, wala na. Ayan o. Ito. Ayan. Naubos na. Lakas ng hangin. Tingnan natin dito sa labas kung ano nangyari dito. Ayun oh, tanggalin lahat ng mga kwan. Punit na punit din. Yung bubong nila punit na. Tingnan natin dito. Yan. Napunit yung mga bubong nila. Yan. Ito naputol na din oh.